Hindi lamang mga driver ang apektado sa pagtaas ng mga produktong petrolyo dahil karamihan sa mga magsasaka ay dismayado rin sa pagsirit ng presyo ng langis na ginagamit nila para sa kanilang mga kagamitan, kagaya na lamang ng mga mechanical harvester at iba pang gamit sa pagsasaka. Tulad na lang ni Bobby mula sa bayan ng Minalabak na lumaki umano ang gastos sa langis, makagamit lang ng mechanical harvester. Ayaw niya mang taasan ng singil sa pagpaparenta nito sa kanyang mga kapwa magsasaka ay wala siyang magawa dahil luging-lugi na umano ang kanyang negosyo dahil sa mataas na presyo ng langis. Siyempre, gagamit pa yan dahil wala namang mga mag-aani dyan, yung mga may gapas. Kaya lang, iba na yung hingi ng mga ng ilang porsyento ng hihingi namin yan. Ay isa ngayon, ang hinihingi namin sa mga farmer, 8, makawalo ka, isa sa amin. Si Bobby ay kasama sa mga magsasaka at mga mangingisda sa Bicol Region na umaasa sa fuel subsidy na ipapamahagi ng Department of Agriculture bilang tulong sa kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan. Ayon sa Department of Agriculture Bicol, aprobado na ang 604 million pesos na budget para sa fuel subsidy ng mga magsasaka at mangingisda at tinatapos na umano nila ang official list para sa mga qualified recipient, kasama rito ang mga rice, corn at sugarcane farmers at mga fisher folks. Aming pong malugod na ibinabalita na we are now finalizing the official list of recipients po ng ating pong Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks. For Bicol, ang ating pong pamahalaan po ay mag-allocate ng around 604 million para po sa PAF or our Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks, na kung saan po ang bawat recipient ay makakatanggap ng halagang 2,325. I repeat po, 2,325, na kung saan po ang total recipients, farmers and fisher folks na makaka-receive po nito sa buong Bicol ay nasa 260,050 farmers. I repeat po, 260,050 farmers. Sino-sino po itong mga farmers and fisher folk? Ito po ang mga sumusunod. For rice farmers, around 169,000 plus rice farmers po ang makakatanggap po nitong PAF. And for our corn farmers, around 50,970. And for our sugarcane farmers, around 1,200 sugarcane farmers, and our fisher folks, nasa 38,400. Target mai-release ng ahensya ang fuel subsidy sa higit 260,050 na mga magsasaka at mangingisda sa mga susunod na araw. Nakatakda ring mamahagi ng hybrid at inbreed seed maging fertilizer ang ahensya. Jam Garcia, CSN.